Ah, Lubong. Lubong mo ayaw. hindi na makita ko, no? Sobra na. Line. Overload na ni. Yung tagats nga pero eh. May tapal-tapal ba? Karya sa duwing to. Baka niya hawa no. Ha? Rasan ko lang ito gamay isa sir. Ha? Rasan ko lang sa nato gamay kay. Mo siguro ni puli. Sige. Atras na. Parke